Good afternoon, guys! Happy Friday! Friday na naman! Lagi kong sinasabi, ang bilis ng panahon, pero ang bilis talaga ng panahon. 30th of August na ngayon. So, isang araw na lang, tapos na yung August. By the time you're watching this video, September na. Pero so, tapos na yung August! Ay, naku. Hapon na, guys. Sobrang hapon na. 4:24 na ng hapon. I don't have any makeup on. Kasi ako ay may plano. Gagawin ko yung makeup ko na pangit na makeup. Tapos, tingnan natin kung paano magre-reaksyonan. May mga nakita akong video na ganyan yung ginagawa nila. Sinasadya nila na hindi maganda yung makeup nila. So, tingnan natin kung paano magre-reaksyonan. Sabi niya, 5:30 daw siya darating. So, may mga isang oras tayo na mag-mook up. Before dumating si Danny Boy, ito yung camera yung gagamitin ko. Well, mag-makeup tayo kasi nakaupo lang ako eh. Napapansin ko kasi sa kanya, especially nung ina-edit ko yung Sunday na vlog, kapag nagagalaw yung microphone, parang maingay talaga yung mic niya, guys. Hindi ko alam kung bakit, pero maingay talaga siya. So, siguro kapag nagagalaw yung mic ng ganyan, hindi ko alam talaga. Anyway, gagamitin ko siya kasi lang siya, steady lang siya. Steady lang siyang ganyan. So, sana naman walang ingay na galing sa microphone. Wait, sagay. Sakit ng braso ko. Dala yung camera, dala ko. Ayan. Hindi ko siya, sasadyain talaga. Well, sasadyain ko siya na hindi maganda. Pero, hindi yung, nakakalat. Yung heater yun, guys. Narinig nyo ba yun? Feeling ko narinig ng camera yun. Heater yun. Biglang bug-bug-bug. Kalokan mo siya. Anyway, hindi ko siya sasadyain na, ilalagpas ko yung lipstick. Anuhin ko lang siya. Parang, iba yung kulay ba? Para hindi flattering sa akin tingnan. Basta, hindi ko siya gagandahan. Mag-start tayo sa foundation. And foundation, gagawin ko siyang maputi sa akin. Timing na timing din kasi lalabas kami mamaya. Hindi ko ilalabas yung mukha ko na, hindi maganda yung makeup. Pero akala ko kasi sana dito lang kami sa bahay. Kukunin ko lang yung reaction niya. Pero, tumawag siya kanina. Sabi niya may bagong Korean restaurant. Try daw namin. Sasabi ko, okay. So, parang ipapalabas natin sa kanya. Before natin i-remove yung makeup, mamaya, ipapalabas natin sa kanya na, yung makeup na yun yung susuotin ko palabas. We will see what's gonna happen. Marami akong foundation dito na maputi sa mukha ko. Ay, wait. Hala, baka nabigay ko na. Guys, sorry. Sana light to. Double trouble na foundation from Rude Cosmetics. Ganyan yung shade niya. Hindi ko lang sure kung light siya. Tingnan natin. Sana light. Hindi man lang ako naglagay ng primer. Ayan, close up na kayo sa akin. Close na tayo nito. Walang brush, beshi. Bakit ka hindi gumagamit ng brush? Huy, napaka-thick ng consistency nitong Rude Cosmetics. First time ko to gamitin. Ayan, kailangan ko ng super light talaga na concealer. Dadamihan ko sa agtang kasi dyan mas obvious. Agoy! Kasi ito talaga ang power. Kapag hindi nag-match sa'yo yung foundation mo, kitang-kita yan sa agtang mo. Oh, diba? Tapos hindi ko siya i-blend dito sa ilalim. Ayan, napaka-light ng aking muka. Eyebrows tayo. I will use a dark eyebrow powder. Yeah. So, aayusin ko yung shape ng brows, pero dark lang. So, parang hindi naman halata na inano talaga natin, sinadya talaga nating pangitin. Ito yung gagamitin ko, guys. BYS Brow Defining Kit. I will use this shade. Kasi kahit na yan, dark na yan sa akin. Wag naman black kasi sobrang obvious na talaga niyang black. Again, ayusin ko yung shape. Yung kulay lang. Dark na dark. Actually, gagamitin ko yung pinaka-dark, guys. Kasi ito na yung brown, medyo okay siya. So, gagamitin ko yung pinaka-dark dito. Hanggang sa dulo. Wait, lumapit ka nga. Mirror. Kasi ang layo mo. Nasobrahan dito. Pero okay lang yan. Nakafocus ka ba sa akin? Mag-focus ka sa akin, camera, ha? Alo, na-miss ko gamitin tong brush na to para sa eyebrows ko. Maganda talaga yung ganitong brush. Ngayon kasi yung ginagamit ko, yung pen sa brows. Yung ganito, yun yung ginagamit ko lagi.
Ang ganda gamitin itong brush na to. Ang bilis lang, oh. Ilang seconds ko lang yun burnish. May brows na ako. Napaka-pigmented din talaga ng ano na to. Ha, dark. Ayusin ko lang yun dito, ha. Kasi, and then, asan yung... Hala, uy, hindi man lang ako nag-powder. Hindi man lang ako nag-powder. Wait, mag-powder ako. Nakalimutan ko na yung mga ganito kasi hindi nga ako like nagfa-foundation. Alam nyo ba, maganda yung foundation. Light nga lang siya sa akin, pero in fairness ha, medyo makinis. Tingnan natin kung mapapansin to ni Danny Boy. Ha! Yung ginamit ko sa inner part is ito. Still way darker than my normal eyebrow color. Ayan. Natatawa na ako sa sarili ko. Okay! Ah, diba? Grabe, ang dark talaga ng brows ko. Sana mapansin naman ni Dan. Baka sabihin niya, you're beautiful. Gagamit ako ng very light na concealer. Ito, very light na ito. Sa akin. Ito yung the same na concealer. The same. Light to sa akin eh. See? Light siya, diba? Pero ang ganda ng formula nito, light nga lang talaga siya sa akin. Iniisip ko kung mag-eyeshadow ba ako hindi. Kasi kapag nag-eyeshadow ako, baka mahalata. Hindi pa ba mahahalata tong mukhang to? Pero kasi hindi kasi ako nag-eyeshadow talaga. Baka kapag nag-eyeshadow ako, mahalata ni Dan na. Niluluko lang natin siya. Napaka ano na niya, thick. Good luck talaga sa akin pagtanggal ko nito mamaya. Ang kapal-kapal na niya. Magko-contour ako. Magko-contour. Hindi ako nagko-contour eh. Hindi ako nagaganyan eh. Ito yung gagamitin ko. Yung Too Faced na Dark Chocolate Soleil. Ang bango nito do. Ang bango nitong ano na to. Chocolate na chocolate. Hala, uy, nafe-feel ko talaga na sobrang kapal ng makeup. Hindi naman siya mabigat. Pero parang, kasi alam ko kung ilang layer ng foundation, concealer pa. Parang nabibigatan ako. Tignan nyo nga yung ano ko guys, eyelids ko. Kita nyo ba yan? So, sobrang kapal na ng makeup. Mag-blush ako yung hindi flattering sa akin na blush. Ito yung napili kong blush. This is from Color Correction. Tama? Collection, sorry. Collection pala. Color Collection na blush. Dalawa yung kulay niya, actually. Ganyan siya, oh. Ganyan. Pag mix ko lang yung dalawa, tapos lagay natin sa mukha natin ganyan. Parang nag-match siya sa aking ano. Alo, wait sa pangit. Obvious na obvious. Wait sa, i-blend ko lang ng maayos yung ano, yung contour, or yung pa-contour. Check natin yung oras, baka biglang dumating yung ating Danny Boy. Contour ko lang yung aking nose. Para hindi naman sobrang flat white. Tignan ng mukha ko. Tapos biglang may very colorful na blush. Hindi ako marunong mag-contour ng ilong eye. Ano ba yan? Parang yung buong mukha ko, parang malaking pasalang eh. Ako ay mag-eyeshadow mga kaibigan. Yung hindi ka gumagamit ng eyeshadow, so hindi mo na alam kung nasaan yung eyeshadow mo. Asan yung eyeshadow ko? Hala, nasa pinakailalim talaga. Kailangan ko talaga ilabas lahat. Okay, gagamitin ko tong nude sticks. Para siyang eyeshadow stick. Shade niya is chocolate. Ano ako? Smoky eye? Char! Ang ganda nitong eyeshadow stick na to, guys. Blend lang natin ang edges. Ang bilis niya lang ma-blend. Hindi siya pahirapan i-blend. Tapos, kung ano mang natira sa ano ko, brush ko, i-ano ko lang siya dito sa baba kasi ang daming namumuumuong concealer at saka foundation. Tingnan nyo to. Tingnan nyo to. So, i-blend ko lang yan. Dadagdagan ko lang ng marami sa dito sa parang base. Para lang mas dark siya. Para naman alam ni Dan, no? Na meron akong nilagay dyan. Kasi na-blend ko na siya eh. Maglagay lang ako ng powder, guys. Konti, ha? Kasi yung foundation ko, namumuumuo talaga siya. Gagamitin ko ito. Supin powder. Galing Japan.
Ano to eh? Medicated powder ata to eh. Yan, sana wala nang buo-buo na foundation. Okay na ba? O, diba? Mas smooth na. Yan, ko lang. Dagdagan ko lang yung kulay ng blush. Kasi gumanda siya after ng powder. Sa lips, mag-ano tayo ng sobrang pink siguro no na lips. Try natin tong soft drink tint. Galing to Etude House. Ang cute niya, diba? Ang cute-cute. Oh. Wow! Uy, ang bango nito in fairness. Sarap kainin. Maglalagay tayo ng false eyelashes. Wow! Ayan, kasi very dramatic niya. Gagamitin ko ito, DUP Eyelash Fixer. Nabili ko din to sa Japan. Hindi ko pa siya nagamit. First time ko siya gamitin ngayon. Hindi ko nga alam kung bakit ko to binili. Hindi naman ako nag-eyelashes. Pero sabi nila sobrang ganda daw nito. Namatay yung battery ko, guys. Pero nalagay ko na yung eyelashes. Yung isa, yung kabila, wala pa. Ginanyan ko siya. Hindi ko siya inayos na paglagay. Parang hindi ko siya, like, sobrang close talaga sa eyelashes ko ba. Parang, ano siya, giwang-giwang. Ano yung giwang-giwang? Okay. Tapos yung isa, mas maikli siya kaysa sa isa. Napaano yung pagkat ko nito noon eh. Napalaki yung nakat out ko. In fairness, eyelash glue, maganda siya. Hindi ako hindi ko din naman kasi inayos. Sabihin ko sana, hindi ako nahirapan maglagay. Pero hindi ko kasi inayos yung paglagay kung like, as soon as dumikit na siya, hinayaan ko na lang siya dun. Tapos ididikit ko lang siya dito sa baba na hindi like super close sa lash line ko. And then dito din sa taas. Yan. Bilis siya dumikit. Ayan, ang layo niyan sa lash line ko, ha? Ayan nyo. ito, pangit ito isa. Mercy na eyeliner, maganda to. Sobra. Ilalagay ko yung shade na gold label dito sa lower lash ko. Ay, maganda siya. Wait, maganda siya. Lagyan ko nga ng dark. Try ko to. Sephora na eyeliner. Dark brown siya. Lagay ko lang siya dito. Dito lang sa ilalim. Ayan. Ayan. Ay, naku. Napaka-honest pa naman yung asawa ko. Pag ito nagandahan siya, iwan ko na lang talaga sa kanyang taste. Lalagyan ko ulit ng gold dito. Ah, diba? Para akong pusa. Ayan. Oh my gosh. Oh, guys, sorry. A few moments later. Guys, nandito na siya. Hindi ko pa tapos yung makeup ko. Nandito na siya. Oh, ano ba yan? Hello. Hello, my love. It's warm. It is warm. I just turned it on actually. I like my hair. Don't like your makeup. You don't like my makeup? You look not good. Ay, naku. Napaka-honest pa naman yung asawa ko. What do you mean? There it is. Is it Chaka, babe? It's Chaka. Is it really Chaka? Yeah. Why? What's wrong with it? Are you serious? What's wrong with it? Okay. What you don't like about Your it? eyes and your eyebrows. What's wrong with my eyes? I really like my eyeshadow as well. Okay. Alright. What's wrong with my eyes? Should I remove it? Should I remove it then? Oh, it's up to you, mate. What do you mean? Who you did it? Me, of course. Yeah. I don't like it. What don't you like about it though? Tell me. What's wrong with that? Too dark, and it's just Which one's too dark? everything. Everything's too dark? It doesn't look natural. Yes. I thought you like it when I have makeup on. Yeah, I do. Not this one? Well, yeah. What's wrong with it? That's for my battery. I even filmed this makeup look. That's yours. Let's see what this is. Babe, I filmed this makeup look. That's good. Should I upload it? If you want. Is it worth uploading, babe? It's up to you. It's up to you. Tell me though. I don't like it. What do you think of my eyebrows? Don't like them at all. I think I did a really good job here. Oh, look at that.
That's all good. I already said I don't like it, babe. Sorry. Babe, it's a prank! Is it? It's a prank! You did it on purpose? Was that bad? There you go. You noticed it right away as well. It looks so bad. It looks really bad. Grabe siya. So if I did my makeup like this, you will actually let me upload it. If you want. Doesn't want with me. It's a prank, babe! That's okay. That's very good. A few moments later. Guys, tanggalin na natin yung ating makeup. Nag-contacts pa talaga ako kasi alam na paano makikita yung makeup natin kung naka-glasses tayo. Buti na lang hindi ako nag-mascara kasi mahirap siguro tanggalin yung mascara. Okay lang naman, meron naman ako waterproof makeup remover. Pero ang kapal nito makeup na to, mag-wipes lang ako. Ito yung gamit kong wipes pala. By Festa na galing Japan. Maganda to kasi maliit lang siya. Di ba yung ibang wipes ang laki? Ito maliit lang pero ang daming laman. Kasi hindi siya ganun kakapal. Pero, in fairness sa kanya, nakakatanggal talaga siya ng makeup. Pakita ko sa inyo ha. Like, yan. See? Halos wala na. Compared sa kabila. Isang wipe lang yun ha. Try ko sa eyebrows. Feeling ko hindi ganun kadali yung eyebrows kasi ang kapal nito. Tapos ang dark pa. In fairness, ang dark na nakuha, oh. Ang dami na agad nakukuha. Ha! Yung sa mukha. Tingnan nyo nga yan. Grabe, ang kapal talaga ng makeup na yun. Kasi, lalo na dito sa part na to, kasi may foundation, tapos may concealer, tapos naglagay pa ako ng powder. Sabi ni Dad, everything is so dark. Napapansin ko kasi, kapag nagme-makeup ako, kina-compliment talaga ako ni Dan. Ang ganda-ganda mo. Ganun. Kasi lalo na siguro hindi ako lagi nagbe-makeup. So kapag nagbe-makeup ako, parang naninibago siya. Alam niyo naman ako kapag nagbe-makeup, hindi naman ako like sobrang makapal mag-makeup talaga. Kanina. Wala talaga eh. Sobrang honest eh. Hindi pa nga ako nagsalita tungkol sa makeup ko. Napansin niyo na agad. I like my hair. Don't like your makeup. Guys, pupunta kami sa Korean restaurant. Yun yung sabi ko sa inyo kanina ba? Have you want it, No. Where's your house? Um, My wallet's in the car. here. Grab your wallet. Should I just bring my bag? No. No? Just wallet? Okay. Should I bring my camera? Up to you. Maglalakad kasi kami. Medyo malayo. Okay lang yan. I'll bring my camera. Mag-vlog tayo dun sa Korean restaurant. Nang tinawagan ako ni Dan, sabi niya maganda yung weather. Sabi ko, lakad tayo. Lakad tayo. Kasi hindi din siya tumakbo ngayon eh. Oh my gosh, it's cold. It's not too bad. Guys, we've been walking for, what, 30 minutes? Yeah. 30 minutes. And malapit na kami. Dito yung restaurant eh. Bago daw siya na restaurant kasi noon, ano yan dyan eh? Indian. Ngayon, Korean na. Yung katabi ng Family Mart, yung lagi kong binibilhan ng mga pang-Korean barbecue namin dun ay. Diyan guys, Seoul Express. Katabi lang ng Family Mart. Diyan tayo kakain. First time namin kumain dito. Tapos, after natin kumain, maglalakad tayo pabalik. Wala na. Alam, maraming tao, babe. Hala, daming tao. Guys, nandito na kami. Kanina pa actually kami nandito. Kaya lang ang haba ng pila pag-order. Tapos wala pa silang menu. Dapat tingin ka lang dun. Para lang siyang Jollibee, McDonald's. Pero yeah. Tapos na, nag-order na si Dan. Meron na kaming number after 48 years. Kasi ang haba ng pila kanina. You good? Yeah. After 48 years. Well, it felt like 48 years. Are you hungry? I'm actually. Yeah. Yeah, I am. Tingnan niyo siya guys, nandito na yung food niya. Grabe, ang laki. Tingnan niyo yan. As in, ang laki talaga. Tingnan niyo, oh. Good price as well. I know. $13.50. $13.50? Well, not including. $6.50 tong chicken. So we got the Korean chicken. Korean fried chicken. And then, yan yung, what's that? That's a pork one. Pork sitsu. Katsu? Huh? Ano? Busan. Busan katsu. So they call it Busan katsu. That's one of the best sellers. Wow.
Go for it, my love. Hinihintay ko pa din yung akin. Bone kasi yung akin. Look at that. Smells good. Do you want to tell them what you got or not? Pork bone soup. Sizzling pa talaga siya, guys. Oh, sarap. How's the chicken? Good? Chicken wings? That's perfect. Tapos na kami dun, guys. Ang busy. Lakad na naman tayo pa uwi. Where are we heading to, babe? Should we head this way? That way? Oh yeah, that's a long way. Uy, babe, dahan-dahan lang tayo, babe. Let's walk slowly. Let's not walk fast because our belly is full. Okay, mga love? Your belly. My belly is full. Meron kaming dala-dalang takeaway. Yung yung order ko na pork soup. Pork bones. Hindi, parang isang kutsara lang ng soup yung na-try ko at saka konting laman. Kasi nag-share kami ni Dan sa kanyang pork. Grande! Kasi ang dami, ang laki kaya ng pork ni Dan. Huwag tayong tumakbo, sabi ko na eh. Tapos may chicken pa kami. So ayan, take away namin. Kainin ko yan bukas. Anyway, see you guys at home. Oh my gosh, we're home. That was a really, really long walk. Sumakit yung dito ko. Grabe. Chill-chill lang kami paglakad kasi ayokong sumakit yung chan ko. Punong-puno pa naman. Manonood daw kami ng Netflix na Dan because it's Friday! I'm wearing my onesie. We're watching a movie. Otherhood yung title. I don't know if you're gonna like this or not. How it tastes? Nagma-microwave ako ng popcorn tapos gusto ko moscato yung binigay sa akin ni Dan together with these balloons. Hello, glass. Thank you very much. That is not as sweet as I expected. And that's an expensive one. So an expensive moscato is not sweet. I'm not sure. Thank you, my love. Guys, i-close na ko na tong vlog. Kasi manonood lang naman kami ng movie, kakain ng popcorn, iinom ng moscato. But thank you so much guys for watching. Please like this video kung nagustuhan nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Be good. Bye!